Detalye sa isang barangay sa Malasiki, Pangasinan, ipinangalan sa mga bayani. Ang iba pang detalye, silipin sa report. Natatanging isang barangay sa Malasiki, Pangasinan dahil ipinangalan sa mga bayani ng bansa ang lahat ng kanilang mga kalsada. Pagbibigay pugay, respeto at pagkilala umano ito sa mga bayaning nagbuwis ng kanilang buhay para sa kasarinlan ng bansa. Sa pagdaan sa iba't ibang kalsada sa barangay poblasyon, tila magbabalik tanaw sa kabayanihan ni Rizal, Bonifacio, Del Pilar, Arellano, Tandang Sora at maging sa tatlong paring bartir na sina Gomez, Burgos at Zamora. Para yung mga kabataan, hindi maalis sa isip nila yung mga bayani. Ang mga residente at mga motoristang dumadaan sa mga kalsada natutuwa rin. Tiyak daw kasi hindi nila malilimutan ang mga bayani dahil araw-araw nilang dinadaanan. Tumatak na raw kasi ito sa mga isipan nila. Maalala namin yung mga pangalan ng mga hero, kaya maganda itong mga kali-kali namin. Pangalan ng bayani. Yan ang mga kabataan. Para matuto sila din yung pag-aral nila. Educational ito para sa mga estudyante gaya ni Micaela Gabrilio. Para makilala at malaman po. Isa pong paraan yan para maano ng mga bata, maalala nila yung kahalagaan ng ating mga sinaunang Pilipino na malaking kontribusyon sa ating bayan. Katuwang ng mga opisyal ng barangay, ang Department of Education sa adhikaing huwag ibaon sa limot ang mga bayani.